welcome back to my channel. It's me again, John Osung, of course. Quick vlog lang yung gagawin ko for today kasi dumating na yung aking mga biniling items from Shopee. Ayan. Bumili ako ng sports Bluetooth headphones. Wireless siya, guys. Ayan. And then, ito naman is desktop speaker na USB. Malit lang siya, guys. Bina-vlog ko to kasi mura ko lang silang nakuha sa Shopee. Ito is for only 180 pesos. Ito naman is 110. Diba? So, nakatipid tayo. So, almost 200 lang yung nagastos ko. So, quick unboxing lang and siguro quick specification and review. So, simulan muna natin tong speaker, guys. Ayan, guys. So, buksan natin siya. Pinili ko talaga itong maliit, guys, kasi ayoko masyadong takaw space. So, maliit lang yung space natin. So, kailangan natin is maliit lang na speaker. Kapag nanonood kasi ako ng movie, medyo mahina yung speaker ng laptop. So, kailangan ko ng panibagong speaker. So, ito, guys. So, ganyan lang siya, guys. So, almost isang dangkal. And then, pinili ko is color black. Pero may option naman na pagpipilian. Pwede ka mamili ng color, which is white and black. So, mas pinili ko yung black kasi dumihin yung white. So, ito guys. Tapos, USB and of course, itong saksakan ng audio. Ito yung volume niya, guys. Kita ba? Siguro mga 1 meter yung haba ng cord niya. Ayan o. Almost 1 meter. So, okay itong speaker. Nabuksan natin siya. Perfect siya for sa mga working from home. Kasi maliit lang siya. At yung maliit lang yung space. Ang ganda ng kulay, black. Next item, itong wireless sports Bluetooth headphones. Kaya ako binili ito, guys, kasi kapag nagbabiyahe ako, so kailangan ko ng mga music, sound trip. Ang kagandahan lang dito, guys, is meron siyang lagay ng TF card. So papakita ko siya sa inyo mamaya. So ito siya, guys. Ngayon yung itsura niya. Tatlo yung extra ng ganito para in case na masira. Yung bad sa tenga yan. Tatlo yung ganito na. Para if in case na masira yung dalawa, meron pang extra. Since rechargeable kasi siya, so meron siyang free charger. So ganito yung itsura niya, guys. Ayan o. Ito yung nilalagay mo sa, sa likod. Tapos, ang kagandahan dito is magnet siya, guys. Pag pinagdikit mo yung magkabila, tingnan mo. Ayun o. Tumikit, magnet siya. If in case na tapos na kayong gamitin to, tapos ibababa nyo na, automatic na didikit ng magnet. Yan. Para safe at hindi nahuhulog. So, try na natin siya, guys, kung gumagana yung speaker at yung Bluetooth headset. So, ito na, guys, nilagay ko na yung ating speaker. Yan, sinaksak ko na rin yung audio na dito sa laptop tsaka yung kanyang USB. So, hanap tayo ngayon ng pwedeng gawing sounds para matest natin yung speaker. 100% yung speaker natin. Hanap ako ng vlog ko. Ito na lang. Itong, yan, Sambales Vlog. Yan, guys, ang lakas niya. Dinig nyo ba? Pero hindi pa yan naka full volume. Kumbaga half pa lang yung volume niya. Ayokong lakasan kasi baka marinig ng kapitbahay. Pero dito, guys, naka 100% yung speaker. Pero dito sa YouTube, kalahati lang. Narinig nyo naman, di ba, ang lakas? Yan. Malakas siya. Ayokong itodo. So, ayun, at least gumagana siya, guys. Yan yung mahalaga. So, check naman natin tong Bluetooth. Tingnan natin kung mako-connect siya. Try ko tong cellphone. So, guys, yung on-off niya is yung gitna ng volume, which is yung parang may icon na call. Ito yung on-off niya. And then, ang purpose din nito is para pwede niyong sagutin yung call and cancel yung call. Ito din yun. So, kapag nakapatay siya, ang purpose nito is on-off. Ito yung lagayan ng card. Ayun o. Pwede ko maglagay ng music dito. Ayan. So, na-on na siya. Hanapin ngayon natin sa ating setting. Punta lang tayo sa setting. Ayan. And then, Bluetooth. I-on natin yung Bluetooth. So, hanapin natin yung V12. Ayan. So, i-connect natin sa V12, guys.
Ayun, so connected na siya. Mabilis lang siya guys, mabilis lang siya mag-connect. So, yun na muna siguro yung papakita kong review about this Bluetooth headphones kasi nga hindi ko naman mapaparinig sa inyo yung boses kasi naka-earphone naman. Ayun na muna guys, importante gumagana siya and madali lang siyang may connect sa mobile phone. Perfect! Napaka-perfect kasi gumagana naman yung aking biniling Bluetooth headphones at yung speaker. Nakita niyo naman, di ba? Tinry natin dito sa aking laptop. So, if nagustuhan yung video ko for today, don't forget to LSS, like, share, and subscribe. So, thank you very much guys for watching my video and hope to see you again sa aking next video. Ito ba rin si Jonel?